Good morning, guys. Magbiko ko o pilit. Alam niyo ba kung ano ito? Pilit yung siya ang biko. Taphan sa kada sa kapitid. Dagan sungo. Ay, naalagi dagan naging buwan. Bato. Kinanglan dito kaso. Kamaw mo ingan eh. Magbiko ko kayo. Sayang ang pilit ba? Mapait siya madugay. Tuan nagibugno na mga karaw. Karaw nga iring. Kaon na ta guys. Biko. Rice cake. Biko nga rice cake. Biko nga rice cake. Kaon na ta. Kitaan ba ko? Dali na mo kay ako ra isa dari. Dari na lang. Yan na. Mahurot ka nina. Alin na sila. O, alilin. Miss na miss kita. Kaon na ta, guys. Kaon kag di ko na Dali na alilin. Ate. Anak, balik-balik. Doon naman ko nila. Oh, sige. Gunahan magkukumang ulit. Ay. Okay. Hello! Habang ako'y kumakain ng biko ay magsa-shoutout ako sa aking mga ka-YT World friends, sisters, and brothers. Brothers pa. Others. Good morning. Mega love shout out to Almas Things, my #1 sister in YouTube. YT World. Ma'am Wing Nunag. Mega shout out. Brad El Campesino TV. Wilma Erlandis, Tita Mings. Tita Mings, hello. Mega love shout out. Tata Yormi. Jill Pard, Siluday, aking kapatid sa YT World. Also to Mami Agnes Vlogs. Bernadita Kayasa, mega love shout out.
ra. Ayaw kung kaulo, bisag video niya itong lojo. Ato man eh. Medyo nice ko. Asa na to ang shout out? Ayaw nakuha ibibi, di arang. Eh, kasi na. Ang igasa na sa Oh, okay ba? ito ng Norma. Ah, Miga-migalot sa aking kaibigan na nasahog na, si Norma. Nasa Malbog. Naantagbi ko day. Di sa kadalin niya, naantagbi ko di sa ay, okay. Glenda, hello. Nawalan ko tong shout out. Balik. Okay, balik-balik na mga dana. Balik-balik na. Almas Things, miga-migalot shout out. Bernardita Cayasa, El Campesino TV, Jill Fards, Tita Mings, si Sis Wilmar Landes. Miga-migalot shout out sa'yo, sis. Ito pang isa ka bagay. Si Ate Nings Panghauser, si Tata Yorme, kabibi ni Sis Wilmar Landes. Kinsa pa to? Brother El Campesino TV. Yan, matupit ang co-host na ko kagabi kay naka-remember ka siya. Si co-host Kasumi. Itong isa. Makoy Vlogs. Makoy Frog Desert pala. Kalimutan ko. Bedohan ko ang istarbe, isanan, diba? Kinsa pa ha? Ayaw Tabang mo kay kalimut ko. Sheila! Ay, sila pilapil di ay. Nakalimot ko basta makakaon akong tamis balami. Kuan ko. Sila pilapil. Grabe tamis na imo na. Nga, ko magbiko na. Hapdi. Pero lami. Isa pa ha? Itong badge ba nang niingat ng maglaab mo? Daghan mo. Iya katong laag mo chocolate hills. Majitski! Hello, Dai. Ito may bikir eh. Jin Channel. Oh, si Dai Francine di ay. Dunya Consuelo. Hello. Dunya Consuelo. Hello. Maglaag lagi. Naalam ko na siya sa Buena Vista karon. Nga, matamig Chocolate Hills by next week pa siguro. Malaag na ako Chocolate Hills. Kaya tiguang na ko pa ko atong Chocolate Hills. Uy. Magban good ta? Nami lang sakyan ng tingali. Almastin! Balik-balik na. Hapdos guys, oh. Nagpagwa na bikir. Og makita mi si Dai Francine, doon niya Consuelo, ahaw ni hatag niya ni. Doon Consuelo. Bing, di ay si Bing Carabena. Hello, Bing. Nagluto ko rice cake, Bing. Kasi gusto kong kumain ng matamis ngayon na araw na ito. Kaya lang, walang kape. Hindi kami galang shout out. Si Makoy Frog TV, dessert. Naitaw day na delivery day. Nga naman! Hayahag na yung deliver na to na. Mega lang shout out Kasumi ang aking co-host. Anilin Gales ang aking pamangkin. Ang aking nanay Olympia. Nanay, hello nay. Kaantari ko nay. Ang sa aking channel ng anak ko, Kadusay Gaming, please subscribe him. Guys. Kabuhi na ko guys. Sis Alma, mga ang tagdi ko sis. Ikaw rin kalingaman ako kinumdum. Mariel Vlogs di ay, may kami kalab shout out. Ma'am Joyce Farm Life. Miss everything.
Mika Mika Love, shout out! Adventurous Bro, Lenek! Don Kulas, hello. Dako na imong balay, Don Kulas. Mansyo na. Ako ning i-LBC, haning ipadala ni Kuan. Bernardita Kayasa ning ang biko. I-package na ha. Kaya ning gipalamian gagud dito noon. Dalit na mo kaya ron ko kauban ba? Balik-balik ba? Ato na kami ko. Dalit na bibim, tago ko na sa iyo. Haggard palagi ko na si Jad. Si Jad mo ito mag-camera. Sige, tag-istorya ba? Ang jawa dito naon. Tanaw sa big naon ba? Di ko kaklaro. Naa. 10:29. 10 minutes. Guys, ang dami ko pang i-shout out kaya nang kulang listahan. Basta ang mga naalala ko lang si Miss Stephanie Vlog, Miss Maye, Migamigab shout out. Mariel Vlog, Ma'am Everything. RBM, hello RBM. Jibinel. Si Maestro. Si Arki TV, hello sir. Hana Sara di ay, Hana Sara, hello. Miga love shout out. Si Mirasol Perales, ang aking mga super chatter, Alma Stings, Bernardita Kayasa, Tita Mings, Wilma Hernandez, Brad Il, Campesino TV. Balik na kong shout out kay wapa mahuman ang kaon ng biko. Putang ina! Hala, uy, naka-online ka ba ko? Yawa, magpinamuka ka. Hindi na ko, guys. Kaning biko kay mo rin mga ugwa diha pero naa na. Hapdus. Tubig sa ako guys ha. Hapdus man guys. Ginahapdusan mo oy, ginahapdusan guys oy. Oy. Inom tag tubig para mawa ng hapdus. Mag-end ako guys sa aking cook biko. And don't forget to like and share my channel. And subscribe always please. Panoorin ang aking harang, wag i-escape kasi pambili ko yan ng bigas. Thank you sa lahat ng aking mga friend dito sa YT World. Kaya ako na monetize dahil sa inyo. Thank you so much. Bye!